Bakasyon na to. Ato may uskuan. Ato may Amerika. Sama ni may kayangan bogs. Akong ingon. Ilang 3 email nila, pigo na pa picture. Oh. Mura po ka. Gigigang na kayo guys. Ano yung helmet? Ano mo tol kung gahilme? Ay, mauday kong gahilme ko ako panog. Igang na kayo ko. Kilo mo buksa. Di na automatic dahil. 39 years old. 40. 39 years old. 40 na daw siya, Roy. Matap niya. Sana. Awa kong kilay ganito, isa rin nabot nga. Isa rin nabot nga, kaning isa wala. Pare ako yung suminbe. Huwag sa ka po siya kinatag mo. Imbis ulit nakakita kay, imbis ulit nakakita kay Saka siya hanto. Nadag mo, hindi yung nahilmit ko po. Take fail. Nauyog naman yung video. Walking in the jungle, walking in the jungle. Wow ha, sa map, murag layo kaayo. Pero paglakaw, murag ay, layo di ay siya. Sabi ko doon. Layo tayo ni. Imong gipapusgan ng exposure, imong gibalik sa normal. Pusgan. Auto. Ay, auto. Yung auto siya. Ay, wala. Wala, wow! Wala, wow! Sa ikaduha, Ay, layo, Jud, siya joke ra dahil ito na yung doon. Helmet ra. Sabi naman ang bag. Kana, very good. Welcome to Bori Garden. Bori Garden. Buri Garden 2. Binatak yan. Ako dire. Hoy, ako lagi diya. Nimatiaan ha. Ako na lang dito, ikaw dire sa tama. Hani check ko, bahala ka. Tanya dito. Hani check ko, bahala ka.
Mahulog bitaw yung Saki. Ano mo kung mahulog? Unsa day ko matulog? Muana. Parkour. Mahulog ako dito daw. Muot ka. Muot ka daw eh. Nan? Okay, muana ka. Mangusok bitaw ni Tipo. Hi guys. Yeah! Magandang bali na ko akong gamit sa taas. For 3. Ano wrong red? Okay, that's mine. Uy, yung anak ko nga. Anak ko nga, mag-Tagalog na ko or mag-in-English sa akong vlog. Unya, saon man, waman gihapon ga-in-English or ga-Tagalog. Hindi ako ikilay niyo ma. See you later. Hindi ka kabalo. See you later, guys. Mamas ha? Bali po nandi kabalo mo lakong purtahan, uy. We're going to take a picture. Tari ko na ako ko na. Wala nais, di gaya ng nais ko. Magandang dilag. Oo, nagdeturo. Magandang dilag. Guys, tara guys. Kuyugis ako dali. Kuyugis ko ninyo guys. Pakitaan mo na ako sa akong background kung magagama na ko niya sa akong PE. Dire mo ni siya akong i-background on niya pag mag-PE na ko stretching. It's so nice to be happy. Picture rin mga gulang. Picture ng mga tigulang. Ito. Ano? Basa to, basa. Anong masasabi? Ano masasabi? Ako sa kay-interview to. Mana siya swimming pool. Ano na yung skateboard? Ha? Basa. Sa swimming pool. Pool swimming. Ano na isa? Mambak mo diya. Swimming pool, pool swimming. Number 1. One. Oh. Ayaw mo ambak. O, dito mga ambak. Number 2. Ay. Dagat ang tubig. Ano yun? Makaitong. Number 4 na. Opo. Crispy ng bayan. Crispy lang. Kalami oh. Social. Hello guys, welcome to my kitchen. Hey guys, wato mi sa restaurant kay mga migmino. Guys, so pa ko intro. Galibo ko asa ko intro, galibo ko asa tapit ko intro. Sige, asa na. Okay, let's go home. Ay mo kaulag, sulod ra mo sa among kusina. Okay, thank you. Magdali, pod mo! Ikaw dugay ka kayo. We are back in the room, in the back. Wow! Bugno ka! Magandang magabi pa ko. Nakoy pants, t-shirt, nakoy medyas. Magbi pa ko. Pero kung sa photo. Ano kung medyas mo ka? Kung medyas na pwede makita kong tiil. Para pag kuno hay workout. See you guys later. Bye! Tama to sa Mr. Room 1. Hoy, Dangkan! Mukha na may pizza. Sa may pizza. Pizza. Gandam na ko para PE guys. So guys, na ko. Tara. Kakain muna kami ng pizza. Ayo! Ayaw. Hey guys, so karon behind the scenes na gama nag sa akong PE. Welcome to my PE stretching behind the scenes. Sir, alam mo na sir. Social ka, ayaw ko kung group ka stretching. See you guys.
Sa swimming pool unta ko guys pero maulo ko kay murag dantaw tas init so dire na namin sa sulod kay after ani maligo sad mi. Okay, let's start. Go. Ako ang coach and my videographer. Dito ana lang ako coach una. Ana ang tila na? Dili. Uy, di na ka? Ay, ana di ay. Okay. Hoy, proper attire 20 points. Rose. Kinagangkan mo video na ka. 1, 2, 3, go! Sure po kailangan ng purmata niya pala. Kasi kayo mo kong gibinuangan. Okay guys, ako sa Nipalungon guys. See you guys later! Magkuhan lang. Hi guys, so manan akong PE, yung ambot na sa ba to. Basta kay 3 minutes na to siya. Watch to siya na mao. Pero bahala na, mag-ilis na may kay. Hindi ko alam sa swimming pool. Blue, ikaw sa color sa imong violet o black. Ako violet. Blue. So maligo na may and tinira among dad on. So bye. Bye na. 5 hours later. Hi guys, I'm back. So, it's currently 5:09 guys and wala pa ko'y paniglay pero I'm so ready. Charan! Hoy! Ka-blower of TL! And OOTD! And mato na sad mi sa ikaduha na room. Hoy, panghulat! Pudong kang di na lang kumanudlay. Kaya ako na So guys, ang ako na yung vlog karon is taman na dyan siya karong gabi kay tomorrow, day 2, char date. So day 2 guys, mag-can't say no namin ni Duncan. If you guys recall na ako itong can't say no na mo, katuto siyang napildi sa amo ang pabubuhan challenge. Napildi man si Duncan at so mag-can't say no siya umat. Napasilwan ko siya i-upload. Naguba yung cellphone guys. Naguba akong cellphone guys. Guba dyan akong cellphone. Wa ko cellphone mo, wala upload. No phone, no video. So, para pa! Bye! Bye! Dinner time! Makita to. One eternity later. Hi guys! Sakday na may talay. Kaysa. Hindi na lang pwede kus ko na mounting. So, alas 10 na guys. And nag-edit mi sa akong video sa PE. So, amo na ni end guys. Bye-bye. So that's it guys. I hope you like this video. Please give a big thumbs up, share, and subscribe to my channel for more videos. And don't forget to click the notification bell below to get notified whenever I post a new video. And stay tuned sa next na video guys. Kay ilahi rin ako, i-separate video rin ako ang mong day to dire and can't say no ni Duncan. And I'll see you guys in my next one. Bye!